Yun guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. Ay tanghali pala. Kasi magtatanghali pala ngayon. Samahan nyo ako sa pagpandaw guys. Papandawin na natin yung 4 na trap natin na nilatag natin kanina. Bali gagawin natin part 2 to guys. Sana swertein tayo sa pagpandaw. Sana mapanood nyo yung part 1 guys. So yun guys, salamat sa walang sawang suporta. At ingat po kayo palagi. Dito guys, yung unang trap natin guys. Banda. Sana surtin. Bali, action cam yung gamit natin ngayon kasi makulimlim. Umuulan kasi kanina. Nandun banda guys, unang trap natin dun.